Okay, so ibig mo, sino sa Soler ang lumapit sa iyo para sabihin, oy, Mr. Hernandez, magsugal ka, kaming bahala, bigyan ka namin ng fake ID para hindi ka matrace sapagkat bawal dito ang government official. Sino doon? Hindi ko po maalala ang Sino? pangalan niya, Imposible pero... di mo maalala. Hindi, totoo po, Your Honor, pero alam ko po, ano siya, parang yung mga business... Kasi kung talaga nagsabi ng totoo, patatawag namin yung Soler na nag-iimbita ng mga government official magsugal na bawal naman alam nila at bibigyan pa ng fake ID. Bakit may pangalan? Hindi ko po alam yung pangalan niya, pero pagka nakita ko po siya, Senator Rafi, maalala ko po siya, Your Honor. Yung Mike Archibald, does it ring a bell? Yan po. Apo. Alam mo tunay niyang pangalan? Hindi po, Your Honor. Yun ang nag-asikaso ng lahat ng ID niyo, di ba? Parang nga po, kagaya po nung sabi si ko po. Archibald Torregosa, di ba? Na-meet mo siya? Matatandaan ko po siya pag nakita ko po. Senator Rafi, that answers your Opo. question. May nag-asikaso ng kanilang... Opo, yan po, Your Honor. Mike Archibald, ang tunay na pangalan is Archibald Torregosa, right? Opo, Your Honor. Thank you, Senator Rafi. Kaya nga, Mr. Chair, imbitahan natin yung Mike Archibald. Dahil kung totoong sinasabi niya, aba, bakit pa ipagbabawal ng ating gobyerno ang mga government official magsugal sa mga kasino, kung meron palang mga tao sa kasino na nag-iimbita sa mga corrupt na government officials, tinuturuan na maging corrupt ang mga government officials, magsugal at sila nang bahal magbigay ng false identity. You'll be invited sa next hearing natin. Archibald Torregosa, kindly take note.